Paano ba natin malalaman ang gender ng ating Indian ringneck parrots? Una, sa pamamagitan ng ring nito sa leeg. Ito ay makikita kapag ang Indian ringneck ay nasa 24 to 36 months na o nasa adult's feathers na. Ang lalaking Indian ringneck ay may ring sa kanyang leeg. Samantalang ang babaeng Indian ringneck ay walang ring sa kanyang leeg or minsan ay may shadow lang na ring sa kanyang leeg. Makikita din ang kaibahan ng anyo o appearance ng lalaki at babaeng IRN. Ang lalaki ay mas malapad ang ulo at mas matikas ang kanyang dibdib. Isa pa sa visual na pagkakaiba ay ang haba ng kanilang mga buntot. Mas mahaba ang buntot ng lalaking IRN. Malalaman din ang gender sa pamamagitan ng courtship at breeding behaviors, tulad nito. Subalit, paano ba natin malalaman ang gender ng IRN kung ito ay bata pa? Sa pamamagitan ng DNA analysis. Ang DNA ang pinakamabisang paraan para malaman ang gender ng alaga nating ibon. Ito ay non-surgical method para malaman ang gender ng ating ibon. Ito ay sa pamamagitan ng pagkolekta ng dugo ng ating ibon sa pamamagitan ng pagklip ng kuko or pagbunot ng balahibo sa dibdib ng ibon. For DNA. DNA na nila ngayon. DNA din. Hi, Lemon. Lemon. DNA. And also, for DNA din.